Hello guys, part 2 na ni siya guys. Part 2. So, love you guys. Please subscribe, like, and share po. Merry Christmas and advance Happy New Year.
Hello. Ay, may hapon. Hmm. Mari lang ka direk balay. Ah, mga kuhan lang. Hapon na ta. Mga, 30. mga 6:30. Ah. Pagdalag. Pagdalag ba ka malong? Malong, ugulay malong habol. Duha, medyas, jacket. Sige po. 6:30. Kaya sir. Gamay. Wala.
Pagkagamay. Tinyagi, sir, maganda magdi. Ito sakit mo. Ha? Magdili na kayo sa sakit. Pero sakit mo. Sakit na naman. Kasi may masa kaghapon. Masa, hapbat, munas, ligo. Wala. Ito. Ah, kandidato ka. Kandidato pa lang. Hindi pa lang kayo nominate. Kandidato pa lang siya. Minsan bugyan nito. Sakit ang doon siya. Kapag ka nga. Pasayan sa grants at sa readers. Dira ba to? Wala. Oh. Uric acid, sugar. Sugar. Sabi sigarilyo, inom. Una. Isda ka na kaliskit, pasayan, loko, nalimangon. Sila ko, buwan, bukan pa mapapagpit. Ano yung undamon na ito, kung isa, ano yung magbasa, ha? Ha? Ano, hindi. Wala na. Hindi na mo kung galing. Malapas lang yun nga. Alawon na ba? Niya. Maligo. Hindi naman kung galing ko na na dyan. Pagkamuta na ba? Tagbo. Buntag na yun. Mahimo lang yun. Ayaw yung pagsalig nga 20 anyos na. Ha? Ah, layo pa ito sa sinta. Ha? Kailang kaabot natin. Itara sa... Kung malaga na o magtipid na tagaan ron. Di ba? Kaya pa dito magtipid, no? Oo, kapit na. Wala na. Ito naman kayo ka. Tipid pa ron. Kaya sa'yo pa, di kasagaran magdot. Magsalig magdot kung bata pa. No? Okay man po. No? Okay. Okay. Solution. Pero na ito itong lawag ba o? Merkansiya. Tigong na tigong. No?
sir. Hello guys, please subscribe.